international terrorist. Sabi niya, huhulihin namin. Sabi ko, sige, gawin niyo na ang kailangan niyong gawin. So pumasok siya doon sa inn, kung nasaan yung tinganin, nahagda na, nana. Isulog siya sa inn, nana siya. Nasalubong na yung, nakasalubong niya ang suicide bomber. Ganyan siya. Sabi ni Bato, ito na yun. Ito na, yan, tingin na, dito,